Hi guys! Welcome back again sa aming channel and welcome naman para sa mga baguhan dito sa aming channel. If you haven't subscribed guys, please do consider subscribing. Please do like this video, share it to your friends, and do comment down below para sa mga katanungan nyo. Don't forget also guys to like our page on Facebook. Again, dito nyo ako makakontak kung mayroon pa kaming ilang katanungan regarding sa prices ng aming mga sisiw. It's around 3 o'clock na ng hapon. Medyo late tayo nakapag-vlog today kasi mayroon din kaming bisita kaninang umaga na nagpunta sa yard. So ito din yung sinasabi ko sa inyong lahat guys na kung sino man yung may gustong pumunta sa aming yard, wala pong problema for as long as nagpasabi lang kayo ahead of time kasi baka kapag pumunta kayo dito tapos hindi kayo nagpasabi, wala kami. So sayang din yung time nyo. So ayun guys, maglilipat kami ng itlog kasi etong si partner ni Goki is naglimlim na. Tapos standby ko na muna yung brood hen dun sa isang kulungan para ma-incubate na lang din namin yung mga itlog guys kasi yung sa incubator namin is medyo maluwang din at the same time sa ngayon. And also para mapahinga din namin muna yung aming brood hen. Lilinisin din namin yung area nila ni Goki na pinagbreedingan sa kanila kasi may ipapalit ulit kami na hen. So ayun, kukunin lang namin yun and ilagay namin sa incubator na muna yung mga itlog. And ayun si Goki oh. Ayan, akala niya every time na pumupunta kami dito is may dala kaming pagkain or di naman kaya babae. Ito yung hen na pinartner natin kay Goki. Tapos ito yung mga itlog niya guys, ang dami-dami. Ayan oh. Iyahan itanan gang. Kana lang isa dili. Tukana day uy. 2 4 6 8 10 12 13 guys, lucky 13. Using this hen. Ayun guys, napakita ko na to before. Ayan oh, medyo napakasungit na ng mukha. Tapos si Mr. Goki. Tapos mamaya guys, lagyan ko rin to ng pangalan doon. Yung isa ito, hindi to sa kanya doon sa brood hen. So, separate lang natin to guys. So, ayan, dito ko ilagay. So, ito yung kanyang paitlugan. Tapos, ito yung mga itlog naman niya. And ito hindi natin to isali guys kasi hindi yan sa kanya. Nalilinisan niya dito banda kasi nga bale dalawa yung ipalit namin dun sa isang hen na kinuha ngayon. Kasi meron kaming na-prepare na ni partner doon. And naglilay na rin yun ng egg guys. So yun yung ipapalit namin na i-partner doon kay Goki oh. Ayun oh, standby mode na ulit siya. Hindi pwedeng hindi tayo magmarka guys kasi halo-halo yung ating mga eggs. So, kailangan nakamarka talaga. Ayan na yung mga itlog guys and mamarkahan natin to. Yung size siguro ng mga itlog na to guys is nasa medium to large. Ayan. So, eto siya. So, bali 13 pieces ang ating nakolekta para sa breeding natin this month kay Goki. Ayan guys, naglagay ako ng Goki X Darna and at the same time, maglalagay din tayo ng date na expected date nila na mapisa. October 30 ang ilalagay natin. So, ayun guys, baka nagtaka kayo, nalagyan namin ng cloth kasi nga, nag-brown out guys. So, yan yung pamamaraan na ginagawa namin. So, ihilera natin tong mga itlog dyan. So, ayan guys, binalik na lang din ulit namin yung cloth kasi nga, wala pang ilaw sa amin ngayon. Ayan yung itsura ng aming DIY na incubator kapag walang kuryente. Nandito na si Goki, wala naman siyang kasama. Pero, ayan, lalagyan namin siya guys ng 2 hen. Hindi niya tinatantanan. So, yan yung kinaganda din guys, lalo na kapag nilagay natin dito sa breeding pen natin na yung ating babae is magpapakasta na talaga. Marami nagtatanong din sa akin na ilang buwan ba daw yung pinaka-peak na pwede na magpakasta yung babae. Sa kanila, nasa 1 taon na daw pero hindi pa nagpapakasta. So, may idea din kami kung paano namin ginagawa na magpakasta yung babae or mapaitlog.
happy na ulit siya kasi may mga babae na naman, may makakastahan na naman siya of course. Nga pala guys, meron pa palang i-incubate si partner. Yung sinabi ko nung mga nakaraang vlog ko, siguro yun. Yung sa Apollo strain natin. Naglilimlim na siya guys, mga 3 araw na. So eto guys, yung ating brood hen guys. Oh, ayan, makikita nyo, napakalaki talaga guys. Ayan si partner yung naghawak oh. Ayan, napakalaking brood hen guys. Yung likod niya guys, imagine, para itong ano talaga, even ng mga nakakita dito sa amin sa hen na to, para daw stag. Ayan, ang laki-laki talaga ng brood hen na to guys. Yung iba natabunan pala, kaya akala namin ano lang, 6. Ayan guys, napakalaki ng brood hen na to guys oh. Ayan. Yung likod niya. Ayan. Mahirapan ka talaga maghawak guys. Ayan guys oh. Ang lalaki ng ating mga nandito sa likod na strain. Ayan. Disclaimer nga pala guys, pangalawang beses pa lang niya nangitlog dito. Nasa 10 months na to siya guys. And ang laki ng hen. So, ayan pala guys, oh, bumalik na yung kuryente. And, pwede na natin itong tanggalin, of course. Kasi magsasalang din tayo ng ating mga itlog. So guys, ayan na nga, ma-share ko sa inyo kung ano nga ba yung patuka namin. So yung patuka namin guys, nasabi ko na sa inyo dun sa aming native chicken. So sa way of feeding, may video na rin ako nyan. So dun sa aming native chicken guys, compare dito sa Shamo na patuka, is almost the same lang. So ang nawala lang is yung kinayod na niyog, tapos yung GMP ata hindi na kami gumagamit sa ngayon nun. Isa sa mga ginagamit namin guys, most of the time din kasi, lalo na kapag may sisiw tayo, is yung Integra 1000 guys, para sa sisiw yun. Day old up to 1 month old guys. 1 month old pataas naman is nagsa-start na rin kami dyan ng change feeding through deworming muna. So nagde-deworm kami, tapos later on, ayun, sinasalita na namin or chine-change na namin paunti-unti ng Integra 2000 naman for 1 month old pataas na mga sisiw. Yung ginagamit namin sa malalaki naman guys is yung Integra 3000 or Integra 2500. And nga pala guys, may mga iba't ibang product pa rin or brand na pwede nyong gamitin. Sa way of feeding guys, nasabi ko na yan dun sa nakaraang video ko na most of the time kapag malalaki na is wet feeding. And yung sa mga sisiw naman na day old up to 1 month old is dry feeding kami guys. So sa ngayon, ipapakita ko yung mixture na ginawa ni partner para dun sa mga malalaki namin ng mga alaga or yung iba pa mga maliliit namin na alaga dito kasi nga naka wet feeding sila dito sa aming yard. So, ito na nga guys, yung sinasabi ko na way of feeding namin. Naka-wet feeding kami guys, dun sa mga malalaki naming alaga. And, ito na yung itsura guys. Pinalambot namin siya using water guys. At the same time nga pala, pwede nyo pa rin lagyan ito ng vitamins. Haluan nyo dun sa pagkain. Kapag ganito kasi kabasa guys, yung kinakain nila, is hindi siya ganun ka-dry sa feeling or sa lalamunan nila. So, hindi rin sila maghahanap ng water kung sakali. Dapat kasi talaga, lalo na kapag wet feeding, meron kasi yung mga ilan na feeds na natitira. So, napapanis yung iba guys. So, mas maganda na maghugas na muna kayo bago magbigay. So, ayan guys, oh. Ayan yung pagkain nila. And, ayan. Siyempre, hati-hatiin sa mga anak. Si Mr. Boy Negro yung kanyang Junakis. Ayan. So, ayan guys. Medyo aligaga sila. Kasi etong bunso namin is nakapag-away sa brood hen na hawak ko ngayon. Pero ayun na yung sa ating yard guys. Oh. Ayan, peaceful na sila kasi nakakain na ang lahat. And busog na po. So ayun guys, tapos na nga nagpakain si partner. And kinausap ko kasi si Papa. So hindi ko talaga napakita sa inyong lahat. Pero yun lang yung binibigay namin guys. Tulad ng nasabi ko, Integra 1000 for month old. Tapos month old pataas naman is nasa Integra 2000 kami. Tapos kapag mga breeder naman is Integra 3000 or 2500. So may available din sa Gallimax or sa Pilmico na product.
So pwede nyo rin yung itry and sa iba pang mga brands ng feeds na patuka sa ating mga alagang manok. Ito yung maldita guys, nakipag-away dun sa ating bunso. Palalamigin na muna natin siya sa kulungan guys. Ayun lang guys, yung aming munting video for today. Sana again nag-enjoy kayo and may natutunan kayo about sa aming patuka. So maraming salamat again sa panunood. Again, if you haven't subscribed in our channel guys, please do consider subscribing. Please do like our video guys and share to your friends. Don't forget also guys to comment down below para sa mga katanungan nyo. And please don't forget to like our page on Facebook guys, kasi doon ako nagsasagot regarding sa presyuhan ng ating mga alaga yung iyong tinatanong. So ayun lang guys, please stay safe, stay home kasi meron pa rin COVID. Goodbye and peace out everybody. Goodbye guys!